Kilala ang probinsya ng Surigao sa mga yamang dagat. Ito rin ang pangunahing nagsusuplay ng ibang kalakal na mula sa dagat sa parting timog silangan. Sa ngayon ay kinikilala ang Surigao sa isang magandang lugar sa Pilipinas. Ngunit sa kabaliktarang bahagi nito ay natatago ang iilang kwento at totoong nangyari noong mga panahong hindi pa natutuklasan ng iilang tao ang lugar. Ang kwentong ilalahad ko sa inyo ay hango sa tunay na buhay. Karanasan ito ni Valentin. Taong 1954. Nangyari ito sa lugar ng Bobonaon, Surigao. Kasagsagan ng girian noon ng mga antingero ng Surigao kontra sa mga aswang ng norte at iilang dayo ng Kabisayaan. Isa naman ang tatay ni Valentin sa mga nangunguna sa kilusang kinabibilangan ng matataas na may aral ng kanan. Nasa edad ng 18 itong si Valentin. Hindi naman ito nakapag-aral. Tanging unang baitang lang ang inabot nito sa elementarya. Gawa ng para sa kanilang lugar. Mas mainam nang maging mangmang sa aspeto ng pag-aaral kaysa maging mangmang sa aspeto ng pag-aaral ng mga buhay na salita. Para kasi sa tatay ni Valentin, aanhin mo ang edukasyon kung mabilis ka lang mapapaslang ng mga mapangahas na aswang na sumasakop sa kanilang lugar. Kung kaya't kinalakihan na ni Valentin ang ganitong uri ng pananaw sa buhay. Para sa kanya, mas mahalaga ang may mailapag sa hapagkainan kaysa naman magkaroon ng dunong na hindi nila magagamit sa kanilang lugar. Noong panahon rin kasi na iyon, ay may mataas na posisyon ang ama ni Valentin. Ito kasi ang kabesa de barangay sa kanilang lugar. Ultimo ang iilang rebelde ay nagbibigay pugay sa pamamunong binibigay ng kanyang nasasakupan. Itong taong ring ito ay masarap rin ang buhay ni Valentin. Maging ang bisyo nitong pag-iinom ng alak at paninigarilyo ay walang problema sa kanyang ama. Ang ina kasi ni Valentin ay may pinapatakbong iilang bangka na pumapalaot at siya rin ang naglalagay ng butaw, kung kaya't kikita at kikita pa rin sila anuman ang mangyari. Isang araw, nagpatawag ng pagpupulong ang ama nitong si Valentin. Patungkol ito sa isang balita na nasagap ng isa niyang disipulo sa kanilang bayan. Ayon dito, nagbabadya raw ang pag-atake ng mga aswang sa kanilang baryo. May mangilan-ngilan na rin kasi umano ang sinalbahe ng mga mambabarang nakaisa ng pangkat ng mga gabunan. Meron namang kanang kamay ang kanyang ama na itago na lang natin sa pangalang Abel. Ito ang mersenaryo sa kanilang grupo. Bukod kasi sa batak ito, ay ito rin ang pangunahing pumupuksa sa mga aswang at nakilala ito dahil sa pawang walang awa ito kung pumatay. Si Abel ay matalik na kaibigan ng kanyang ama. Ito rin kasi ang kasabay nito sa paglaki. Maging sa paghahanap ng mga mutya ay magkasama ang dalawang ito. Hanggang sa tuluyang naging dalubhasa ang dalawa.
Habang nagpupulong na sila, ay may kakaibang nararamdaman itong si Valentin kay Abel. Tila kasi may kakaiba sa mga ikinikilos nito. Naroon ang mayat maya na paglabas nito at magsisindi ng sigarilyo. Napansin pa noon ni Valentin ang pagiging aligaga nito at palinga-linga sa paligid. Tansyado rin ni Valentin na pasado 8:00 na ng gabi. Hindi naman raw mainit noon. Pero butil-butil na pawis ang inilalabas sa katawan nitong si Abel. Dahil sa kuryosidad ni Valentin, ay marahan itong lumapit sa kaibigan ng kanyang ama habang nagwiwika ito ng, "Tio Abel, may problema ba? Pansin ko kasi na parang kanina ka pa di mapalagay. Pwede mo sabihin sa akin habang abala si ama. Alam mo na, baka makatulong ako." Wika ni Valentin kay Abel. Doon ay saglit na natulala itong si Abel. Humithit muna ito sa hawak na sigarilyo, saka tuluyang sumagot sa kanya ng, "Oh, ikaw pala Valentin." Hindi, wala. Medyo maalinsangan lang ang paligid. Papasok na rin ako. Ubusin ko lang to." Wika ni Abel kay Valentin na noon ay medyo duda sa naging sagot nito. Di naman na sumagot itong si Valentin. Minarapat na lang nito ang magsinde na rin ng isang sigarilyo saka pumwesto sa ilalim ng puno. Tahimik noon ang kapaligiran. Tanging mga tunog ng kulisap at iilang insekto lang ang naririnig ni Valentin. Tanaw naman ito ang kubol kung saan andon ng kanyang ama at iilang kagrupo nito. Nang malingat siya ay napansin niyang nawala si Abel sa paligid. Unang beses raw kasi na mangyari yon. Kadalasan ay laging ito pangaraw ang nangunguna sa pagsasalita sa grupong iyon. Ilang minuto pa ang lumipas noon. Nakaramdam itong si Valentin ng kakaiba sa paligid. Ang sariwang hangin kasi noon ay tila naging amoy malansa at napakabaho. Maya-maya pa ay may iilang mga aso na ang lumapit sa kubol kung saan naroroon ang ama ni Valentin. Nakita niya na nasa wangis ito ng isang dambuhalang aso. Ang itsura pangaraw nito ay parang may sa demonyo dahil sa sobrang pula ang mata nito na noon ay nasisinagan ng liwanag na nagmumula sa buwan. Mabilis naman ang mga sumunod na pangyayari. Bigla ang pumasok noon ang iilang dambuhalang aso. Siguro ay nasa 5 aso iyon. Kasunod nito ang sigawan na naganap sa loob ng kubol. Nakita naman ni Valentin ang kanyang ama na nakatarak ang hawak nitong talibong sa isang aso habang pilit na nagpupumiglas mula sa pagkakahawak nito. Mabilis niya ring naaninag ang bibig nito na tila nag-uusal ng isang pangtigalpo. Akala ni Valentin ay ayos na. Alam niya na sa kanyang sarili na kayang-kaya ng ama niya ang ganoong uri ng nilalang. May iilang alam itong si Valentin sa kumbate pisikal, ngunit sa kumbate espiritual ay hindi pa nito gaanong sineseryoso ang lahat.
Akmang lalapit na sana siya sa kubol nang biglang may dumating na iilang kalalakihan. Hindi naman maaninag ni Valentin ang mga mukha nito gawa ng nakasuot ito ng isang salakot, kung saang tanging mga mata lamang ang nakalabas dito. Mas nanlaki pa ang kanyang mata nang maya-maya ay marahang naglakad itong si Abel sa likod ng mga nilalang na iyon. Ang akala pa noon ni Valentin ay gumawa ng isang pag-atake itong si Abel. Ngunit laking gulat niya nang makita niyang sumunod ito sa paglalakad patungo sa loob ng kubol. Doon niya rin nakita ang dalawang mambabarang na tila kumokontrol sa sitwasyong iyon. Nakita niya kasi ang kanyang ama na tila nakapako ito ng isang malakas na tigalpo, kung kaya't hindi ito makagalaw. Marahan namang gumapang itong si Valentin patungo sa lugar na kinaroroonan ng kanyang ama. Nang makalapit ito ay nakita nito ang mga walang buhay na kasamahan ng kanyang ama. Tanging ito na lang ang natitira sa kanilang grupo. Narinig niya naman na nagwika ang kanyang ama kay Abel ng, "Traidor ka, Abel. Paanong nagawa mong ipagkalulo ang sarili mong grupo? Ang sarili mong baryo? Higit pa sa kapatid ang turing ko sa'yo. Totoo nga ang kasabihan. Ang ahas, kahit anong pakain mo kapag nagutom, ay kakainin ka rin." Wika ng kanyang ama, sabay dura ito sa lupa. Nakita niya naman ang pagkagigil nito sa mukha ni Abel. Matapos iyon ay sumagot ito sa kanyang ama ng, "Patawarin mo ko, kaibigan. Naipit lang rin ako. Hawak nila ang pamilya ko." Wika ni Abel sa kanyang ama. Agad namang may bumoses sa likuran ni Abel. Doon ay naghubad ito ng kanyang salakot. Kitang-kita dito ang katandaan ng kanyang itsura. Doon nga ay nagwika ito sa dalawa ng, "Magaling, Abel. Tuso ka rin pala. Sa tingin mo hahayaan naming mabuhay kayong dalawa?" Wika nito sa dalawa. Doon ay sumagot itong si Abel ng, "Ano? Akala ko ba ayos na tayo, Gibo? Sinunod ko na ang utos nyo. Ano pa bang gusto nyo?" Wika nito sa matanda na noon ay Gibo pala ang pangalan. Sinabi pa nito na siya ang maghahari at hahawak sa buong Timog Silangan. Isa raw siya sa mga tinalaga ng pinuno na kinabibilangan nito. Matapos mailahad nitong si Gibo, ang lahat ay agad itong nag-utos sa kanyang mga kasamahan. Kinuha nito ang talibong na ginamit ng kanyang ama at doon ay walang awa nitong inundayan ng taga ang dalawa. Kitang-kita ni Valentin ang bawat tarak na ginawa ng mga nilalang sa katawan ng kanyang ama at ni Abel. Wala itong nagawa kundi ang maiyak sa sinapit ng dalawa. Hindi na rin ito naglakas ng loob pang lumantad sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa kung sakaling lumaban ito at baka sapitin lang rin niya ang sinapit ng kanyang ama. Patuloy na pinagmasdan ng mga lalaki ang lahat sa grupo ng kanyang ama. Matapos masiguro na wala na itong buhay, ay mabilis rin nilang nilisan ang kubol.
Tila mga bulang nawala ang mga ito sa kakahuyan. Siniguro rin ni Valentin na ligtas na ang lugar. Nang matiyak na wala ng bakas ang naiwan ay mabilis itong lumapit sa kanyang ama. Matapos makalapit ni Valentin sa kanyang ama, ay dun niya napansin na meron pa itong buhay nang hawakan niya ito sa palapulsuhan. Naghahabol hininga itong sinabi sa kanya na tunguin ang kanyang kapatid sa burol ng kabilang bayan. Dun lang rin nalaman ni Valentin na may kapatid pala ang kanyang ama at binigyan ito ng pangalang bilang si Dario. Si Dario ang panganay sa kanilang dalawa. May ibinigay itong ama niya sa kanya upang ibigay kay Dario. Isang tela na may laman na kung ano. Akmang magtatanong pa sana si Valentin dito ngunit dun na ito binawian ng buhay. Itong si Abel naman ay nagsalita rin sa kanyang huling habilin para kay Valentin. Dun nga ay nagwika ito ng, "Valentin, patawarin mo ko kung naging tuso ko. Bilang paghingi ko ng kapatawaran sa pagiging taksil ko, tanggapin mo ito." Wika ni Abel sa kanya, sabay abot ng isang bilog na tila bato. Ito raw ang kanyang trabungko ng ahas. Wala namang nagawa si Valentin dahil naging malapit rin naman siya kay Abel, lalo pat nung bata pa ito. Ito kasi ang nagsilbing ama niya sa tuwing wala ang kanyang ama at nagtutungo sa mga bundok ng bawat bayan-bayan. Matapos makuha ni Valentin ang trabungko ng ahas, mabilis ring tuluyang nawala ng buhay itong si Abel. Minabuti na lamang ni Valentin na gumawa ng hukay sa mismong kubol. Matapos iyon ay kaagad niyang pinagsama-sama ang mga labi ng kanyang ama at netong si Abel. Maging ang iilan sa mga grupong kinabibilangan nito ay dun niya na rin inilagay. Ilang oras matapos ang paglilibing ni Valentin ay di nito namalaya na nakatulog na rin siya. Dala na rin ng kanyang pagod at sari-saring emosyon. Nagising na lang ito ng isang ibon ang dumapo sa kanyang muka. At dun ay tumuka-tuka ito. Ilang ulit pang umikot-ikot ang ibon bago tuluyang lumipad. Naniniwala noon si Valentin na kaluluwa ng kanyang ama ang nasa ibon. Doon ay mabilis nga itong umuwi. Ilang sandali pa, nang marating niya ang kanilang bahay ay naabutan niya ang kanyang ina na umiiyak. Alam na daw nito ang lahat dahil bumisita raw ang ama ni Valentin sa kanyang panaginip. Hindi naman na sumagot itong si Valentin sa kanyang ina. Bagkus ay sinuklian niya na lamang ito ng isang mahigpit na yakap. Ilang oras pa ang nagdaan. May narinig silang iilang mga dayo sa kanilang lugar. Ang patuloy na nag-iingay. Ultimo mga taga-kabilang bayan ito. Naroon at nagbabasag ito ng mga bote. At sa pilitan pang nanghihingi ng mga salapi bawat bahay na madadaanan nito. Nang matapat na sa bahay nila, ang mga nilalang ay mabilis itong kumatok. Minarapat naman ni Valentin ang magtago sa ilalim ng katre. Narinig pa nito ang isa sa mga lalaki nang magwika ito ng, "Naamoy kong dugo ng antingero sa pamamahay na to.
Mukhang may natira pa sa mga pinatay natin. Wika ng isang lalaki, sabay saglit na nagpalinga-linga sa kanilang bahay. Hindi maaari, dahil pinatay na ni Gibo ang lahat, maging ang kabesa de barangay at mga kasamahan nito. Sagot ng isa pang lalaki. Doon ay nanlaki ang mata ni Valentin. Sa puntong iyon ay alam niyang iyon ang grupong pumatay sa kanyang ama at kay Abel. Marahan lang siyang nagtago upang hindi na rin magtagal ang pag-uusisa ng lalaki, ay agad namang lumabas ang ina ni Valentin upang magbigay ng buwis na hinihingi nito. Tila mga halimaw ang nasa harapan nila dahil wala pang 24 oras magmula nang mangyari ang insidente, ay parang wala lang sa mga ito. Nang makalayo na ang mga kalalakihan ay agad na ring pumunta ang ina ni Valentin sa kanya upang sabihan ito. Nagwika pa ang ina nito sa kanya na may sinabi ang kanyang ama sa panaginip nito. Pinalipas lang nila ang buong umaga na iyon. Nang tuluyang takpan ng dilim ang kalangitan, ay mabilis na nagtungo ang mag-ina sa likod bahay. Dala-dala ni Valentin ang isang pala. Dun nito hinukay ang lupang tinuturo ng kanyang ama. Nang sa mahigit 3 talampakan na ang lalim nito ay may natamaan na kung anong bagay itong si Valentin. Saglit pa itong naghukay. Doon na tumambad sa kanya ang isang baul na may lapad na 3 pulgada. Agad nilang pinagtulungang mag-ina ang paghuha ng baul. Kasabay nito ay mabilis nilang ipinasok bago tuluyang buksan. Labis namang kinagulat ni Valentin nang makita ang laman ng baul. Meron kasi roon isang pahaba na ginto at ang iba ay purong kagamitan sa pagiging antingero. Ang mas pumukaw sa atensyon niya ay ang isang habay kung saan may mga usal na nakaburda. Ang halos karamihan pa doon ay purong salitang Latin. Ang habay na tinutukoy dito ni Valentin ay ang bandana na ibinabalot sa ulo. Bukod roon ay nakuha niya rin ang isang medalyon ng Sator Coronados. Bukod dito ay meron pa doong isang lana na nakalagay sa garapon. Ang lanang ito ay may kasabay na palaspas at iilang ugat ng puno ng makabuhay. Doon rin kinuha ni Valentin ng isang uri ng gintong punyal. Ito ay hindi lalagpas sa haba ng isang dangkal. Labis naman ang pagkabilib ni Valentin sa mga bagay na natuklasan nito. Pagkatapos ng gabing iyon ay nagdesisyon na rin itong si Valentin na hahanapin ang kapatid ng kanyang ama na si Dario. Dadalhin raw niya ang iilang nilalaman ng baul sa kanyang harapan. Wala namang pagtutol ang naganap nang marinig ng kanyang ina ang ninanais nito. Kung yun raw ang huling bilin ng kanyang ama, ay mabuti pang sundin niya na ito. Kinaumagahan nga, dala ang sako na naglalaman ng mga gamit na nakuha niya at iisang kasuotan, ay binagtas niya ang daan patawid sa kabilang bayan. Siguro ay inabot ng halos sa 10 oras bago makarating sa burol na tinutukoy ng kanyang ama. Halos manghina na ito at mawalan ng malay dahil sa ilang beses na siyang nagpalibot-libot sa burol
ngunit wala siyang makita ni isang bahay na nakatayo sa lugar. Madilim na rin noon at tanging liwanag na lang ng buwan ang nagbibigay ng ilaw sa gabing iyon. Nang pipikit na ang kanyang mga mata, ay isang malamig na hangin ang bumalot sa kanyang katawan. Doon niya rin nakita ang isang kamay na iniaabot sa kanya. Pag-angat niya ng kanyang ulo ay nakita niya ang isang lalaki na tatuan ang katawan. Puti na ang buhok nito, maging ang mga balbas. Doon ay narinig nito ang boses ng magwika ito sa kanya ng, "Balintin, gumising ka. Sumama ka sa akin." Wika ng lalaki. Nang hindi na niya kaya pa ay tuluyan na itong nawalan ng malay. Nagising na lamang ito. Maaga na. Laking gulat naman ni Balintin ng purong halaman ang kanyang hinihigaan at tila balutri ng mga baging ang dingding ng bahay. Agad nga itong tumayo at marahang lumabas. Doon niya nakita ang puro punong nakapalibot sa labas. Tanda pa nito na hindi niya naman nakita iyon bago siya mawalan ng malay. Doon nga ay nakita niya ang isang lalaki na nakatalikod sa kanya. Tadtad ng kung ano-anong marka ang katawan nito mula likod paikot sa kanyang mga braso. Nang humarap ito ay napangiti na lamang ito sa kanya habang nagwiwika ito ng, "Gising ka na pala. Kamusta ang pakiramdam mo, Balintin? Nakatulog ka ba ng maayos?" Wika ng lalaki sa malumanay na tono. "Oo. Sino ka? Saka nasan ako?" Pagtatanong na wika ni Balintin sa lalaki. "Ako ang kapatid ng ama mo. Ako si Dario. Marahil hindi mo pa ako kilala dahil hindi naman nagkwento ang ama mo sa'yo. Nandito ka sa bahay ko." Wika nito bago tuluyang iabot ang isang inumin na hinaluan ng iba't ibang uri ng dahon. Doon ay marahan namang ininom ni Balintin ang likidong iyon. Matapos iyon ay labis na nakaramdam ito ng kaginhawaan. Nang magkapalagayan na sila ng loob, ay maiging nag-usap ang dalawa. Inilahad kasi ni Balintin sa kanyang tiyo ang totoong nangyari kung bakit siya naroroon. Sinabi naman nito na alam niya ang lahat. Hindi raw siya maaaring tumulong dahil siya ang bantay sa burol na iyon. Hindi nito pwedeng iwanan ang burol sapagkat mawawala ang sabulag na ginawa ng mga kaibigan niyang engkanto. Sinabi pa nito kay Balintin na siya na ang talagang itinadhana upang magtuloy sa yapak ng kanyang ama. Sinabi rin ni Dario na kailangang manatili ni Balintin ng mahigit sa 6 na buwan upang matutukan ito sa kanyang pag-aaral. Kailangan raw kasi nitong magdebosyon at maglinis ng kanyang espiritual na pagkatao. Huwag raw itong mag-alala dahil hindi mapapano ang naiwan ni Balintin sa kanilang baryo. Sinabi kasi nito na si Balintin na lamang ang natitirang may tangan o may alam sa lihim na karunungan. Lumipas noon ang kada araw, linggo at buwan na pag-iensayo ni Balintin. Sa kada orasyon na itinuturo ni Dario ay siyang hirap kay Balintin dahil parang pilit na kumakawala ang kaluluwa niya sa kanyang katawan. Gawa ng ang iilang aral kasi dito ay aral ng isang babaylan
na siyang pinakauna sa kanilang lahat. Doon rin nalaman ni Valentin na hindi lang isang normal na antingero o manggagamot si Dario, kundi isa itong ermitanyo. Doon lalong namangha itong si Valentin sa nalaman niya. Nang nasa huling buwan na sila ng pag-iensayo, ay sinabi ni Dario na ipapasa niya ang iilang buhay na kataga na nakakarga sa kanyang katawan. Kailangan raw ay matagalan ni Valentin ang sakit na dulot ng ritual. Kinagabihan ay nasa labas sila habang bilog noon ang buwan. Ay humiling itong si Dario ng isang kalasag na pangdepensa upang sa kanyang sarili. Sa gagawin niya kasing iyon, ay pwedeng buhay niya ang maging kapalit. Habang ginagawa nga nila ito ay ramdam na ramdam ni Valentin ang kung anong elemento ang naglalabas-pasok sa kanyang katawan. Tila hangin na tumatagos ito sa kanya. Inabot rin iyon ng halos sa 2 oras bago matapos ang orasyon na ginawa ni Dario. Sa pagkalas ng iilang buhay na kataga sa katawan ni Dario, ay siya ring pagkaramdam niya ng panghihina. Sinabi pa nito kay Valentin na parang tumanda siya ng halos 10 taon sa loob lamang ng 2 oras. Kinaumagahan ay laking gulat ni Valentin nang magising ito dahil sa meron ng nakatatak sa kanyang katawan. Ang mga usal na nakapaloob sa mga medalyon ay nakaukit na noon sa kanyang mga braso. Ganoon na lang rin ang gulat ni Valentin nang hawakan niya ito at tila wala man lang siyang sakit na nararamdaman dito. Matapos iyon ay may ibinigay itong si Dario na isang libreta. Sinabi nito na dasalin ang orasyon para sa pagpapatalas ng memorya para makabisa nito ang orasyong Aklat ni Haring Metatron. Bigyan ko lang kayo ng konting deskripsyon mga kabaryo patungkol sa Metatron. Si Metatron ay isa sa mga lingkod ng Diyos na nakatira sa ilalim ng trono nito. Siya ay mabalasik na tagapagbantay at lumalaban sa lahat ng kasamaan. Si Metatron ay nagtataglay ng liwanag na hindi kayang lapitan ng anumang uri ng masasamang nilalang. May kakayahan siyang pigilan at wasakin ang lahat ng uri ng kasamaan. Ang Diyos ang siyang nagbibigay ng mga utos sa kanya upang lumaban sa lahat ng masasama. Walang uri ng kasamaan ang makahaharap sa kanya. Lahat ng masasama ay mawawasak at masisira sa kanya. Ang liwanag niya ay higit pa sa araw. Walang makakalaban na masama sa kanya. Ang aklat na ito ay tungkol kay Metatron. Ang sino mang magtaglay na kabutihan sa kanyang puso at nagnanais na lumaban sa kasamaan ay maaaring manalangin kay Metatron upang matulungan sa pakikibaka laban sa kasamaan. Minsan na siyang bumaba sa lupa bilang si Enoch. Ang kanyang kapatid ay si Sandalphon, na minsan ring bumaba bilang si Elias. Isa sa kanyang mga sikretong pangalan ay Yahuel, ang anghel ni Yahweh. Si Metatron ay naaatasan minsan na magpunta kina Zeus at Thor. Sila ay nagsubukan ng kanilang mga kakayahan, ngunit ang nangibabaw sa kanila ay walang iba kundi itong si Metatron.
Kinilala si Metatron bilang kagilagilalas na lakas ng kulog at kidlat. Ang kanyang kulog at kidlat ay lalo pang pinabagsik at pinatapang ng pagbasbas ni Zeus at Thor sa kanya. May sariling mundo na tinatahan si Metatron at ito ay nakapwesto sa ibabang trono ng Microporus o Diyos ng Salita, ang Kristong Universal. Tumatanggap ng utos si Metatron sa parehong Diyos ng Macroporus at Diyos ng Microporus. Liban sa dalawang ito, ay wala ng ibang Diyos na sinusunod si Metatron. May ipinagkatiwalang 7 titik kay Metatron na kung saan ang mga ito ay nakalagay sa aklat ng buhay. Minsan, pinagkatawang tao ng Diyos si Metatron bilang si Enoch at siya ang namagitan sa mga anghel na nagrebelde sa Diyos at sa Diyos. Ang kanyang kapatid naman ni Sandalphon ay ibinaba minsan sa lupa bilang si Propeta Elias at si Juan Bautista bilang taga-bautismo sa mga Mesiyas. Minsan ibinaba ng Diyos sa pamamagitan ni Metatron ang 10 utos. Hindi ito nasunod ng tao, bagkus ang mga tao ay sumamba sa Diyos-Diyosan at gumawa ng mga kasamaan at kahalayan. Sa galit ni Metatron, nagpakalat siya ng mga kidlat na ikinamatay ng marami. Si Metatron ang sumama sa kanila. Siya ang kausap ni Moises bilang kinatawan ng Diyos upang ang Israel ay maligtas mula sa pagkakaalipin sa Ehipto at magkaroon ng bagong buhay sa lupang pangako. Si Metatron ngayon ay nakahimpil sa kanyang sariling mundo, naghihintay ng atas mula sa kanyang Diyos upang gawin ang anumang ipapagawa nito. Balik tayo sa istorya mga kabaryo. Si sender naglagay nun. Si Valentin noon ay handa nang bumalik sa kanilang lugar. Makalipas ang ilang buwang pag-aaral sa ilalim ni Dario, ay handa na niyang lipunin ang lahat ng may gawa sa pagkamatay ng kanyang ama. Masaya ako, Valentin, dahil ngayon ay handang-handa ka na sa isang digmaan. Labis na malalakas ang kahaharapin mo. Kaya't kinausap ko ang isa kong kaibigang engkanto, si Dula. Si Dula ay isang kawal ng prinsipe. Maaari kang tulungan ito sa duelo bilang pagbigay ng iilang lakas espiritual. Batid kong hindi mo siya nakikita pero nasa tabi mo siya, nagmamasid sa lahat ng kilos mo. Paglalahad na wika ni Dario kay Valentin. Maraming salamat, Tiyo, sa lahat ng aral na itinuro mo. Kukunin ko ang hustisya sa pagkamatay nila ama. Wika noon ni Valentin kay Dario. Dun nga ay tuluyan ng naglakbay si Valentin. Naging mabilis ang paglalakbay nilang iyon, gawa ng sa daang ibinigay ng gabay niyang si Dula. Pagkadating nga ni Valentin sa lugar ay halos naging magulo na ito. Gabi na iyon, nasa tansya niya ay 9:00 na ngunit gising na gising ang mga tao sa labas. At doon niya rin nakita na purong mga bagong muka ang nasa kanila. Alam ni Valentin na andun rin sa baryo nila itong si Gibo, gawa ng ito na ang nagsilbing kabesa de barangay sa kanilang baryo. Gamit ni Valentin ang trabungko ng ahas at iilang buhay na salita,
Ito ay lumikha ng ilang napakataas na uri ng kabal at kunat, maging ang iilang usal pang sa bulag ay ginawa rin ito. Kaliwat kanan ang pag-ihip ni Valentin ng tigalpo sa hangin. Maya-maya pa, lumapit ito sa isang nagkukumpulang mga kalalakihan. Batid niyang aswang ang grupong iyon dahil nadarama niya ang isang napakaitim na presensya sa kanila. Doon nga ay isa-isang inundayan ng saksak ni Valentin ang bawat isa. Gamit ang gintong punyal na galing sa kanyang ama, ay halos mahiwalay na ang ulo ng mga ito sa kanilang katawan. May nagtangka pang magpalit ng anyong ngunit bigo ito nang batuhin ito ng isang malakas na uri ng tigalpo ni Valentin. Nakalaunan ay nawalan rin ng buhay. Inabot naman noon ng halos sa 10 minuto ang ginawang pasimpleng pagpaslang ni Valentin nang makaligtas ang isa sa mga ito. At doon ay nag-angil ito ng ilang beses, hudyat na may kalaban sa kanilang baryo. Nawala na rin ang sabulag noon ni Valentin, gawa ng tuluyan niya nang ipinakita ang kanyang sarili. Di bababa sa 10 nilalang ang nakapaikot noon kay Valentin. Doon nga ay nakita niya ang mga aswang na mambabarang na kasama nila Gibo sa pagpaslang sa kanyang ama. Matapos iyon ay walang paglagyan ang gigil at puot nitong si Valentin. Sumubok pang mag-usal ng itim na karunungan ang mga mambabarang, ngunit huli na. Mabilis lang rin kasing tinapos ni Valentin ang buhay ng mga ito, gamit ang gintong punyal na hawak nito. Ilang saglit pa nga noon ay 2 na lang ang natira sa mga nilalang. Doon na tuluyang lumabas sa kanyang harapan itong si Gibo. Laking gulat ni Valentin dahil bumata ito ng halos kaedad niya habang nagwiwika ito ng, "Matagal na kitang hinahanap. Kagaya ng ama mo. Walang kahirap-hirap na kitang papatayin, antingero." Wika ni Gibo noon habang nag-iiba na ito ng wangis. "Ganun ba? Marahil si ama mabilis mong mapaslang ng walang kalaban-laban. Pero ibahin mo ko. Sa labanang ito, ulo mo ang premyo ko." Wika ni Valentin sa aswang na noon ay mabilis nang tumakbo patungo sa kinatatayuan niya. Sobrang lakas daw nitong si Gibo dahil ilang usal ng pangdepensa na ang ikinarga ni Valentin, ngunit ganun-ganun lang rin kung ito ay mabasag. Maging ang trabungko ng ahas noon ay tuluyan ng nawalan ng bisa. Masasabi ni Valentin na mas doble ang bilis nitong si Gibo kaysa sa kanya. Doon ay paisa-isang tarak ng matatalas na kuko sa iba't ibang parte ng katawan ni Valentin. Nang tuluyang mahubad ang suot-suot nitong si Valentin, ay medyo nabahala itong si Gibo dahil nakita nito ang iilang kataga na nakaburda sa balat ni Valentin. Ikaw? Ikaw ang ermitanyo? Walang kwenta. Kagaya ka lang rin ng ama mo. May hinang antingero." Wika ni Gibo sabay unday ng saksak kay Valentin. Sa sobrang bilis nito ay dun nga tinamaan ito sa kanyang kanang balikat. Bumaon ito at tumagos sa likod ni Valentin. Patuloy na nanghina itong si Valentin ng isang boses ang bumulong sa kanyang isipan. "Valentin, anak, lumaban ka.
Palabasin mo sa katawan mo ang 100% ng isang ermitanyo. Wika ng boses sa kanyang isipan. Doon ay nagulat ito dahil boses ito ng kanyang ama. Mabilis na nanumbalik ang lakas ni Valentin. Doon rin ito humingi ng tulong sa engkantong si Dula. Doon nga ay ibinigay nito ang 50% ng kanyang buhay bilang engkanto kay Valentin. Biglang nakaramdam ng kagaanan ito. Mabilis na lang itong nakakailag kay Gibo at maging ang kilos nito na noong una ay hindi niya masundan. Ngayon naman ay tila basang-basa niya na ito. Isang pag-atake ang ginawa ni Gibo na noon ay pilit na sinalo ni Valentin. Matapos maibaon ang kamay nito sa katawan ni Valentin, ay napangiti na lamang itong nagwiwika ng, "Hangal ka. Kung akala mo tapos na, nagkakamali ka. Ngayon, ipaparanas ko sa iyo ang kidlat ng isang Metatron." Wika noon ni Valentin kay Gibo na noon ay tuluyang nanlaki ang mga mata. Bahagyang kakawala pa sana ito ngunit sobrang higpit ng pagkakahawak ni Valentin sa kanyang kamay. Doon ay nag-usal itong si Valentin ng isa sa mga parusa ni Metatron. Habang inuusal niya nga ito, ay labis ang paghiyaw ni Gibo sa kanyang naririnig. Hanggang sa tuluyang balutin ng purong puti ang buong mata ni Valentin. Agad na ikinumpas ni Valentin ang kanyang mga daliri papunta noon sa dibdib ni Gibo. Nang madikit iyon ay tila walang paglagyan ang sakit na nadarama ng aswang. Ilang usal pa ang pinakawalan ni Valentin bago tuluyang mabutas ang dibdib nitong si Gibo. Dahilan para tuluyan itong malagutan ng hininga. Sa tagpong iyon, kabaryo, ay parehas nawalan ng malay na ang dalawa. Hindi na alam ni Valentin ang mga sumunod na nangyari. Umaga na nang magising ito sa kanyang silid. Andun rin ang ina nito na noon ay alalang-alala. Sinabi pa nga nito na halos 1 linggo nang walang malay itong si Valentin. Akala nga nila ay tuluyan na itong nawalan ng buhay. Si Valentin lang daw ang nakita nila sa lugar at ilang abo na ang hinala nila ay mga aswang na tuluyang naagnas na. Buhat noon ay naging ayos naman itong si Valentin sa kanyang pamumuhay. Naging isang manggagamot rin ito sa kanilang baryo. Ngunit nang magkaharap silang muli ng kanyang tiyo, ay nagwika ito na anak pa lang raw ang napapatay ni Valentin. Hindi pa raw tuluyang nauubos ang angkan nila Gibo. Malamang raw ay naghahanda ito at nagpapalakas, lalo't naging isang tuluyang batang ermitanyo itong si Valentin. Dito ko na po tatapusin ang kwento, mga kabaryo. Naway nagustuhan ninyo ang istorya ni Valentin. Maraming salamat po. Okay, grabe. Siguro komento ko muna, kabaryo, no. Grabe. Alam nyo ba na ngayon ko lang nalaman yung mga ibang nilagay rito sa kwento ni Valentin? Isipin nyo, ermitanyo. Alam naman natin pag ermitanyo, syempre matanda yan. Tama, kagaya ni Dario, yung tiyo ni Valentin, di ba? Matanda. Pero isipin nyo itong si Valentin. Nangyari to ilang taon siya. Siguro naging ermitanyo siya wala pa 1 taon no?
6 na buwan. Hanga rin ako kay Dario. Kasi kung hindi naman dahil kay Dario, hindi mararating ni Valentin yung narating niyang karunungan, di ba? Ang pinakapangit lang sa nangyaring to para sa akin yung unang part ng kwento ni Valentin na ang aga kasi isipin nyo. Akala ko yung tatay ni Valentin talaga yung ermitanyo. Pero isipin nyo kabesa di barangay. So, sa madaling sabi mga kabaryo, kapitan. Kumbaga chairman yung tatay ni Valentin sa lugar nila. Tapos, isipin nyo naman kung gaano kaayos yung pamumuno na ultimo mga rebelde. Nagbibigay pugay kay... Hindi sinabi yung pangalan ng tatay ni Valentin Yun lang, sayang. Pero isipin nyo yung ginawa ni Abel. Diba? Parang na-agets, no? Parang ang nangyari, Cain at Abel. Pero hindi naman talaga sila totally magkapatid. Ang nangyari lang, ang turing nung tatay ni Valentin kay Abel is talagang, sabi niya, daig pa sa kapatid ang turing ko sa'yo, tapos nag-traitor ka sa akin. Hindi lang sa akin, pati sa baryo. Sipin niyo yung grabe yun, di ba? Ang nangyari naman kasi, feeling ko, kumbaga ito kasi si Abel, sinabi, mercenaryo to. Ay ang mercenaryo, alam niyo naman, mamamatay tao yan. Kumbaga yan yung mga mercenary na, alam mo kung sa ngayon, parang yan yung mga hitman at berador. So mercenaryo ng grupo nila. So kumbaga, yung tatay ni Valentin pinuno, kanang kamay niya tong si Abel, na mercenaryo niya, taga-pas lang o taga-hatol. Diba? Ang lupit nun. Kaya lang, siguro, hindi talaga makakomento ng maayos kasi nga naano ako sa kwento. Siguro nakuha yung pamilya ni Abel. Kumbaga, hinostage nito, tamang term ba? Hinostage ng grupo ni Gibo. So parang ito na lang yung choice nila na siguro, feeling ko, kung lalabanan nila ng sabayan yung grupo ng tatay ni Valentin sa si Abel, feeling ko hindi uubra tong grupo ni Gibo Kaya kita nyo gumamit ng ibang tao para mapasunod tong si Abel. Kasi feeling ko pag naglaban to ng mano-mano, tapos on the spot na, feeling ko mas malakas tong tatay ni Valentin. Kaya lang kasi wala. And yun nga, hindi natin mababago yung kwento. Kahit ako, nalungkot ako ron na namatay ng ganun-ganun lang. Isipin mo, di ba? Ang pa ron, hindi man lang lumaban, di ba? Kumbaga walang kalaban-laban na pinatay. Pero tama naman yung ginawa ni Valentin na hindi na. Kasi syempre, kung ikaw nga naman yung anak, tas nakita mong ganun yung senaryo ng magulang mo, syempre, ang unang papasok sa isip mo nun is, wala na. Kumbaga, eto na yun sige, mamatay na kung mamatay. Pero, para sa akin, tama dito yung ginawa ni Valentin. Kasi kita nyo naman, dun niya rin nalaman na may kapatid pala tong si Dario. Yun nga, si Dario. Panganay pala yun. Tapos, ermitanyo sa burol. Isipin nyo yun, ang lupit din nun Kumbaga hindi siya pwedeng umalis dun kasi siya yung nagbabantay ng burol. Hindi mo masabi kung diwata ba o konektado siguro sa babaylan. Kasi nga isipin nyo, tinuruan si Valentin ng may usal ng babaylan. No? Isipin nyo kung gaano kalakas yun, sagradong sagrado yun. Kumbaga nga para sa akin, hindi ka agad pwedeng umabot sa ganong punto ng buhay mo kung hanggang, di ba? Kasi mahabang debosyonan yung gagawin mo noon. Talagang yung pananampalataya mo noon solid talaga dapat. Pero biruin nyo naman, in 6 months, sinabi ni Dario, 6 na buwang kang manatili, gagabayan, tuturuan kita. Pero isipin nyo, ang pinaka-the best rin doon na naelib ako sa ginawa ni Dario. Yung nilipat niya yung iba niyang karga sa katawan. Isipin nyo kung paano yun. Humingi pa siya ng kalasag sa taas na siguro nag-usal siya o humiling. Kasi nga, sa ginawa niya raw na yon, pwede siyang mamatay dahil tatanggalan siya ng ibang, kumbaga isipin mo, yung nakaborda sa'yo, ililipat mo sa tao. Grabe. Di ba? Grabe yun, mga kabaryo. Hindi ako, speechless ako sa mga ganyang setup, no?
Tapos, eto na, yung dasal ng Metatron. Ayan na. Yan talaga, di ba? Nag-umpisa sa trabungko ng ahas, sa Torcoronados, pero para sa akin yung Metatron talaga. Isipin nyo, napakalakas. Naalala nyo yung last upload natin o last upload? Doon binanggit ko naman yung aral ng OX. Isipin nyo yun. Yung pinadala ng sender doon, aral ng OX kidlat. Tapos, ito ngayon, Metatron kidlat. Magkakatami, kumbaga isipin nyo, tingnan mo na lang may kapatid pa tong si Metatron. Kumbaga, parang usal to aklat. Isipin nyo yung libretang binigay ni Dario. Ang nilalaman pala nun, dasal ni Metatron. Saka marami to, kabaryo, hindi lang yun. Yung sinabi ni Valentini, hindi lang yun. Marami tong Metatron na to, marami tong usal. Hindi lang yun kasi may usal pa to ng taga-parusa. Basta marami to, alam ko Pag naghalukay tayo ng story, tapos may ganun, mapapainggan nyo yan. Total, malupit na yung mga kwento natin ngayon na pinapadala sa atin. Grabe. Para sa akin, bitin to. Overall na rate ko siguro 8 out of 10. Sa kwento, sa karanasan, 100% tayo dyan. Kung higit pa, pwede. Pero, nasabi kong 8 kasi feeling ko bitin to. Alam nyo kung bakit? Doon sa huling paragraph, sa sinabi ni Dario, na anak pa lang yung napapatay mo. Buhay pa yung ama o angkan. So, feeling ko may part 2 to. Diba? Kayo kabaryo, isipin nyo, umaasa rin kayo ng part 2, diba? Kasi bitin Isipin mo, hanggang doon lang yung karanasan ni Valentina, ang lakas ng tanga niya. Para sa akin, hindi ako naniniwala dyan. Oy, sender, anuin mo to, ayusin mo, ipadala mo yung part 2. Hindi to. Kasi feeling ko, hindi lang dito natapos yung kwento ni Valentin. Diba? Kasi grabe. Para sa akin, hindi lang. Kasi nandun na rin yung hint Isipin nyo na anak pa lang yung napatay mo. Doon pa lang, big hint na yun na oo nga naman, may angkan pa. Diba? So, yun nga, para sa akin, sender, kung sino man yung talagang kakilala nito ni Valentin, please naman, comment nyo. Siguro, eto na lang. Para makita, comment nyo, hashtag Valentin KB. Yan. Hashtag Valentin. Hindi na lang. Wag na akong Valentin. Na lang. Hashtag Kwentong Baryo. Yan. Yan. Maririnig nyo naman yan Basta mag-hashtag Kwentong Baryo ko. Ibig sabihin, gusto natin ng part 2. Pero, wag nyo send kasi wala naman ako magagawa. Kung hindi na isend, wala. Pero, try natin. Hashtag Kwentong Baryo. Sige. Laban natin yan. Lupit di ba? Lupit. Ayoko muna magbigay ng full comment sa kwentong to kasi feeling ko meron pa. Sa ngayon, ito na lang muna kabaryo. Ito, bawi ako sa shoutout sa inyo yung mga nag-comment sa last upload natin. Isa-isahin natin sila So, umpisahan natin. Unang-una, batiin natin si Kabaryong Arlene Cools Besa. Yan, ingat palagi. Yan. Si Nay Ana, salamat po. Shoutout sa inyo dyan. Ingat. Mukhang, yan, bago nating tagapakinig. And Shifter Place. Yan, ingat palagi boss. Mabilisan na lang to mga kabaryo. Si Kabaryong Roslyn Dalupere. Yan, salamat. Shoutout sa'yo. And si Gilbert Banal. Palakas naman. Mahina ba boses natin, kabaryo? Siguro, oo nga, Pero, sige, bawi tayo. Ayusin natin. Mama G. Berduso. Yun, salamat. Shoutout sa'yo. KK, kaya wala palang notification. Aurora Buenavista. Shoutout sa'yo, ma'am. Helena Binante. Ingat po. Juanito Ilagor. Shoutout sa'yo. Joyril Rom. Yon. User. Charlene Gumansing. Yan. Nilo Mendez. At si Kabaryong Marilu Matsuda. Ingat din po kayo palagi.
Catherine Gonzales, si Madam Pilipina Palsario, yan, at si Madam Jenny Golosino, shoutout sa iyo. Aldwin Rioja, tama ba boss? Shoutout sa iyo. Sayang user, hindi natin mabasa tong isa. Ang dami na namang user. Si Kabaryong Asil Gumban, salamat po sa pakikinig. Si Madam Cheryl Labiste, yan, magandang araw sa atin lahat, lalo na sa iyo Kabaryo. Yon, shoutout sa iyo Madam, ingat. Janelle Granil, ayun Madam, salamat sa pagbabalik, no? Ewan natin, di ba? Sino pa? Ayun, si Kabaryong Elsa Constantino. Magandang tanghali. Salamat, salamat Elsa, no? Medyo okay na yung ano natin. Hindi ko alam kung okay na to, pero feeling ko okay na. Yung alin? Ronnie Panagsagan. Tama ba, boss? Shout out sa'yo kung maririnig mo. Christian Rabas. Boss, shout out sa'yo. Ingat. Ayun. Norma Coladopita sa Chile. Ang dami, Madam Norma. Sorry. Hindi ko mabasa ng maayos pero nag-reply naman ako sa comment mo. Charlune Roland, boss, shout out sa'yo. At Brain Omega. Boss, na-late nga. Oo nga. Na-late si Boss Brain. Pero, salamat sa komento mo pa rin. Yan. Albert Balderrama, boss, salamat. P. Lopez, 143. I love you yan, Salamat po, Ma'am Pe. Angel Rose Morales, salamat sa bagong tagapakinig natin. Salamat. At eto na. Ang nabasa kong comment na mahaba is kay Tita Sareno. Yon. Ang ginaganda ng story ay dahil sa narrator. Kaya siguro continuous mo na lang ang ganyang style mo, Kabaryo. May sariling identity na talaga. Talaga namang nagugustuhan ng marami. Malamig at super lambing ng boses. Good job always, Kabaryo. Salamat, Tita Sareno. Si Tita nagsabi na. Agree ba kayo ron, mga Kabaryo? Sige na, agree naman kayo, no? Namimilit, no? Pero, yon, salamat pa rin. At bawi ako sa next upload natin para sa mga gusto magpa-shoutout. Mag-comment kayo rito kasi ipunin natin yan. Tingnan na natin ngayong buwan ng May na. So, titingnan na natin kung everyday na tayo maglalapag, no? Kasi naiipon na yung mga story na magaganda. Grabe. Buti ito na lalapag natin isa-isa. So muli, ako to, alam nyo na, walang iba, no? Kwentong baryo lang. Saka lang. Hindi. Ayun. Bali, maraming salamat sa nakinig ulit sa loob ng isang oras, no? Magsama-sama ulit tayo sa susunod na